Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, maaga pa tayo nagpintura ng ating bagong L-ported, no? So ito siya, napintura natin siya ng itim. So dahil sa mamaya is Pasko na, no, sa sound test natin yung CA5 natin. So ilo-load natin yung TNT natin dito sa mga L-ported natin na to. Sa mga sounds, ito na yung bagong L-ported natin, no, na lagyan na natin ng screen na pinturahan na. Nakabit na natin yung ating TNT na speaker. So ito na siya, no. So mamayang hapon itetest natin ito. Isasabay natin yung Ace LX20. Yung Ace LX20 magdadrive sa HW natin na 500 watts. Tapos yung CA5 yung magdadrive dito. So abangan na lang ninyo yung ano natin, no, yung sound test dito, no. So dahil Christmas, no, subukan natin na magdamagan yung pa sound natin mamaya. Tapos yung likod niya is wala pa tayong speakon. So next year na lang natin bilhan ng speakon at saka corner guard. So yung ginawa ko, tinakpan lang muna natin ng chinelas, no, ng kuwan dito, yung butas para matabunan yung butas. So naka na yung chinelas, no. Diyan sa loob, niragbihan ko lang. So sana maganda yung performance mamaya, no. Sa mga ka-sounds, ito na yung ating setup, no. Bali yung nagda-drive sa Ace LX20 natin is yung 500 watts natin na HW. Tapos yung sa TNT natin na 800 watts yung ACA5. Tapos gumamit lang ako ng crossover at saka mixer. Yung equalizer hindi ko ikinabit kasi kulang yung aking XLR, no. Yung male female natin. Crossover lang talaga yung ano, yung ating ginamit. Tapos yung ating Kevlar GX7, yung sa KS natin. Sa mga ka-sounds, bagong lahat, Merry Christmas pala sa inyo, no? So magsa-sound test lang tayo ng dalawang music. So simulan natin yung sound test natin. DJ Josh. Sound check remix. Bali na sa ano tayo, 20 meters. DJ Josh. Sound check remix. So yung second sound test natin, yung same sa ginamit natin sa unang video natin, no. Gundong dito, no. So hindi lang natin mahataw, napakalakas ng CA5, no, sa 800 watts, parang hindi kaya ng 800 watts. So mga ka-sounds, hanggang dito lang yung sound test natin. Bali hindi lang natin mahataw ng malakas yung ating CA5, no. Hindi kaya ng speaker. So hanggang dito na yung video natin. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds. So mga ka-sounds, ito nga, no, bali nag-start kami kanina ng 6 PM, no. Tapos alas 12 na ngayon. So okay yung performance ni ACA5. Kasabay si Ace LX20, mga almost 6 hours yung tunog.
So alas 12, eksakto alas 12, pinatay ko na lang yung sound, no? So yung speaker is yung sa labas. Yung problema lang sa speaker na nabili ko, yung cone niya is natanggal yung dikit, no? Siguro mahina rin yung quality ng speaker na nabili ko, yung TNT. So yun nga mga ka-sounds, no? Naka-survive yung CA5 ng 6 hours stereo mode.